mamamangha ka talaga sa kanyang kulay. So ito ay hilaw pa kasi yung kanyang ganito is mayroon pang green, kulay green pa. So need pa yan mahinog. Hindi ko alam kung paano ito mahinog kasi sa amin doon is pink po. Pero ito same lang siguro. Pag mawala na yung green siguro pwede na yan ma-harvest. Kasi maliit pa siya. Sabi ng caretaker is hilaw pa daw yan. So for this video guys is nandito po tayo ngayon sa ibang dragon fruit farm dito sa Bourbon, no? Kasi nga near lang po ito sa aming farm doon sa Lao, Bourbon. Itong dragon fruit na to. So yung mga may-ari nito guys is nasa US po. So mag-tour tayo sa kanyang dragon fruit. Tsaka ipakita ko sa inyo guys kung anong hitsura or ano yung yellow dragon fruit. Ayan. So dito guys, napakarami niyang mga variety. Ang dami niyang kakaibang mga dragon fruit. Meron daw white, pink at saka yung yellow. So parang tatlo ka variety kasi tatlo po yung variety ng dragon fruit. So yung isang variety guys, yung sa amin, yung laman niya is purple. At saka yung isa is yung yellow. So yung laman ng yellow is white po. So yung isa is pink po yung kulay, tapos yung laman po noon is white. Yan, so tatlo po ka variety. Yan, so before tayo pumunta sa yellow dragon fruit na variety, yan, mag-tour muna tayo dito sa farm niya. So yung style yan sa kanyang mga tanim ng dragon fruit guys is hindi pareho sa amin. May mga stand po, yan o, nasa gitna. At saka mayroong yan o, may tawag nito. Ito po yung gulong ng sa mga motor. Yan, so simula pa lang niyang mag-blooming. Tingnan nyo. Wow! So ang dami niya, mga almost mga 200 or 300 ka puno ito. Kasi hanggang doon meron din dito, tapos meron din dito na side. Yan, same sa amin na pagkagawa. Tingnan nyo. Yan, so dito tayo magsimula. Libot-libutin natin. Yan, dito. So ito guys, no, wala pa siyang bunga. Yan, so yung paanan talaga niya guys is meron talagang mga damo. Hindi niyan kinukuha yung mga damo nila. Kagaya sa amin. Yan. Yan, no. Wow. So kasi mga hindi pa po ito umabot ng 1 taon siguro. Kasi sabi ng caretaker dito, mga almost 1 year pa lang. Hindi pa mag 1 year. Mga 11 months or mga 10 months siguro. Tapos meron ng bunga. Marami na silang na-harvest guys. Yan, no? Wow. Ang ganda. So yung style niya talaga is kakaiba. Yung old style po kasi ito. Itong ginagawa itong stand ng ganito is old style. So kailangan matibay po yung poste nyo. Yan, kaganito. Matibay po talaga yan. So dito tayo. Wow! Tingnan nyo guys. So, napaka-healthy ng mga dragon fruit. So I think guys, ito po yung flower ng yellow variety. No? Ito siguro. So yung variety guys ay tinatawag na, yung yellow na dragon fruit ay tinatawag na Siliniceros megalanthus yan. Yan po yung tawag. Siliniceros megalanthus. Yan po yung tawag na yellow dragon fruit.
or yellow pitaya kung sa Tagalogin na Tagalog. Yan, dito tayo. Wow. Malawak po ito yung farm niya. Kasi hanggang doon, lalagyan pa din ito niya ng dragon fruit, sabi niya. Hanggang dito. So, nagpapasalamat po is nag-message sa akin, nag-invite sa akin na pupuntahan ko daw yung kanyang farm kasi gusto niya makita kasi nga nasa ibang bansa siya. So, makita niya sa vlog ko, sa video niya na, sa video ko na, yan, makita din niya doon sa ibang bansa. Kasi nasa US po siya. So, maraming salamat po kayo. Invitation mo sa iyong farm. Yan o. Ito po yung mga style ng kanyang tanim. No? Yan. So, alam nyo guys, nung hindi pa ako marunong magtanim ng dragon fruit, sabi ng amo ko, yung style niya talaga ng pagtanim is ganito po. Ganito po yung style. So, nakita niya po kasi nakakaiba yung style ko galing sa Taiwan. So, dun, yun sa Taiwan yung sinusunod namin. Yan, dito tayo. So, dito nga na side is wala pang bunga. Tingnan nyo. Oh, wala pang bunga. So, puntahan na po natin yung ating pinaka-main na dragon fruit. Yung yellow dragon fruits. Yan o. So, hindi pa po ako nakatikim ng yellow dragon fruit. So, makakita lang ako ngayon. Pero soon, gusto kong makatikim ng yellow dragon fruit. Yan o, ang dami niyang bunga. Yan, tapos na yan mag-blooming. So, nagsa-start na po yan mag-fruiting. Yan dito. Hanggang doon po, ang dami pa rin doon. Yan. At saka dito. Yan, meron na siyang bunga dito. Tingnan nyo. Yan. So, ito naman yung mga gulong na gagamitin para dito. Yan. So, hanggang doon, meron din doon. So, dito tayo kasi wala pa tayo dito. Yan. So, ito na guys, malapit na tayo kasi nandun po na side yung yellow variety dragon fruit. Yan o. Wow. Ito naman guys. Yan o. Yan. At least may bunga na no. Ang sabi ng caretaker dito is wala pa daw itong 1 year. Grabe, namamangha talaga tayo no. So, depende po talaga yan sa pag-alaga siguro. Kasi yung iba hindi nakabunga. Pero sa kanila is ising-easy lang po talaga na makabunga yung kanilang dragon fruit. Ayan, dito tayo. So, malapit na po tayo guys kasi nandun po. Kita-kita nyo yun, oh, yellow. Kasi sabi ni Kuya, marami daw tong variety. 3 variety is nandito sa kanilang farm. So, soon magtanim ako ng yellow dragon fruit. Yan, oh. Wow. Hanggang doon. Yan. Tingnan nyo guys. Iba ang ganda. Ka dito. Marami din dito. Yan. Yun o. 3 bunga. Wow. So dito tayo na side. Kasi nandito po yung yellow dragon fruit variety. Yan. Wow. So, nandito na tayo guys. Ipakita ko na sa inyo yung nandito na. So, isa pa lang po yung namunga dito na yellow variety dragon fruit. Yan. So, ito na guys. Ito na po yung yellow variety dragon fruit or tinatawag na Siliniceros Migalanthus or synonym Hyloceros Migalanthus. Yan po. Wow. So, alam nyo guys, ang yellow dragon fruit po is the pinaka-the best na dragon fruit po. Kasi napaka sweet at saka mild yung taste niya. At saka alam nyo ba guys kung magkano po ito sa US? So, sa US po is ito po ay nagkakalaga ng $10 each. Yan, each po ha. Bawat isa,
$10. Grabe, tingnan nyo guys. Amazing po talaga. At saka parang anong tawag nito, nabaguhan po ako sa kulay niya. Kasi nga araw-araw nakakita ako ng red pink na dragon fruit sa aming farm doon sa Lao, Bourbon. Pero dito kakaiba na naman na dragon fruit. Siguro soon makatikim ako nito pag ito ay hinog na. Mas mahal po ito. Yes, totoo po. Kasi nga sa kalaman ko, yung each nito or bawat piraso is nagkahalaga ng $10. So $10 equivalent to para mga 500. Ayan guys, oh, grabe. Kakaiba po talaga yung yellow dragon fruit. Namamangha po ako. Ganito kasi yan, maganda po talaga yung farm nyo. Iba't iba yung kulay ng bunga, no? So one line is yellow dragon fruit. So second line is puro mga red variety dragon fruit. Yan, no? Ito first time in Cebu siguro may ganito. Kasi karamihan sa Cebu yung dragon fruit nila is kulay pink po talaga. Tingnan nyo. Dito hindi na tayo pupunta sa ibang lugar kasi nga nandito pala sa Cebu guys, makikita tayo ng yellow dragon fruit. You know, napakatamis daw nito, sabi nila nung may nakilala ako nakatikim nito, sabi niya ang tamis ng yelo, yan po yung pinaka the best na variety ng dragon fruit. Pero yun sa amin matamis din yun, pero mas matamis daw to kasi nga kakaiba kasi ito eh, exotic fruit. Yan po yung dragon fruit na yellow. Tawagin sa Tagalog po, ito po ay yellow pitaya, no? Or another name niya is Sileniceros migalanthus or synonym Hyloceros migalanthus po yung tawag nito. Yan guys. Grabe. Napaka-rare. Yes, rare po talaga kasi minsan lang ka lang makakita ng yellow variety dragon fruit dito sa Cebu. Dito lang po yan sa Cebu ha, makakita ka ng yellow dragon fruit. Kasi karamihan dito, puro mga pink, ganyan yung kulay ng dragon fruit nila. Grabe. Siya siguro yung pinaka first time na, I think first time or sa ibang lugar. Kasi sa nalalaman ko lang, parang siya lang yung nakatanim ng ganito. Yellow na variety dragon fruit po. You know, ganda di ba? Mamamangha ka talaga sa kanyang kulay. So ito ay hilaw pa kasi yung kanyang ganito is mayroon pang green, kulay green pa. So need pa yan mahinog. Hindi ko alam kung paano ito mahinog kasi sa amin doon is pink po. Pero ito same lang siguro. Pag mawala na yung green siguro, pwede na yan ma-harvest. Kasi maliit pa siya. Sabi ng caretaker is hilaw pa daw yan. Wow. I hope makamukbang ako nito ng yellow variety dragon fruit. Kakaiba naman, di ba? Kasi mahilig tayo sa dragon fruit. So kakaiba naman yung kakainin natin. Ito lang yung isa sa mga hindi ko pa natikman na dragon fruit, itong yellow variety. At saka yung kulay pink, so yung laman is white din. Dun yung dalawang ito at saka yung isa. Yung kulay niya pink tapos yung laman is white. Hindi pa ako nakatikim. Yung sa amin is pink tapos yung laman niya is purple or red. Yes, purple or red yan. Wow, grabe guys. So, yan. Once again, maraming salamat po kay Kuya Is siya ngayon. Ingat po kayo dyan, kuya, yung pamilya, no? Dahil hindi pa sila makapauwi dito sa Cebu. Yan, see you soon, kuya. Salamat sa pag-imbita mo sa akin dito sa iyong farm. No, soon mag-extend pa siya, magtanim ng mga dragon fruit dito. Yan. Nakikilala ko po kasi nakita niya po sa aking mga vlog sa YouTube. Na-search niya pa yung name ko doon sa YouTube sa Tips Mio. So, yan. Kaya kami friends kami. Kaya, yan. So, maraming salamat guys sa panood. Keep safe always po and God bless. Thank you kuya for inviting me sa iyong farm. Maraming salamat po. At saka sa caretaker na always welcome ako dito. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. You know? Grabe.
Mm. So yung kanyang yung observation ko guys no about sa yellow dragon fruit. Yung kanyang balat, grabe, parang artificial. Yung bunga niya oh, parang artificial. No, kakaiba po talaga. Parang hindi makain. Parang parang laruan. Laruan. Grabe nga. Tingnan nyo, parang plastic, di ba? Kakaiba po talaga. Parang laruan. Laruan talaga. Wow, kakaiba po talaga. So yan, once again, maraming salamat guys sa panonood. Keep safe always and God bless po. Don't forget to subscribe sa mga baguhan dyan. At follow me on Facebook page. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. Ingat po. Yan.